Kainaman ng mahimbing na pagtulog ni Florisa nang gambalain iyon ng napakalakas na pag-vibrate ng kanyang cellphone. Nakatatlong beses na niya itong pinatay, ngunit patuloy pa rin ang pangungulit. Wala na siyang magagawa pa kundi sagutin ang tawag na iyon. Nakapikit pa ang kanyang mga mata habang nilalagay ang telepono sa kanyang tenga. Hindi na siya nag-abala pang tignan kung sino ang tumatawag dahil sa bigat ng talukap ng kanyang mga mata, dala ng sobrang antok at pagod sa maghapong training sa taekwondo. Isa siyang instructor sa ganoong larangan ng martial arts. Halos 3 taon na niya itong ginagawa. Halos wala na nga siyang oras na dalawin ang kanyang kambal na si Florida. Dahil kahit Sabado at Linggo ay may mga special training pa sa mga individual tutorial. Sayang rin kasi ang malaking bayad mula sa mga ito. Lalo na at nag-iipon siya sa malaking halaga para sa pangarap niyang magarang bahay. Naipundar na niya ang magarang kotse na pangarap na niya kahit pa man noong nag-aaral pa lamang sila. Gusto rin niya balang araw ay maipagmalaki rin siya ng kanyang mga magulang, katulad ng kanyang sakambal na nakapag-asawa ng hapon, kaya sobrang yaman. Iyon din sana ang gusto ng ina para sa kanya, para hindi na kailangan pang magpakahirap. Biglang yaman na kaagad dahil may afam na hihila kaagad sa kanya paitaas. Ngunit hindi ganoon ang mindset ni Florisa. Kaya niyang magkaroon ng mga iyon nang walang gagamitin na kahit sino man. Sariling sikap at kayod lang ay magkakaroon rin siya ng mga bagay na hindi rin naman sukatan para maging maligaya sa buhay. Isa pa ay kontento niya siya sa long-time boyfriend niyang si Jet. Kahit away bato at silosan ang kanilang relasyon. Lagi naman silang nagkaakaayos sa huli. Sa makatuwid ay 3 araw na rin silang LQ o lovers quarrel. Nagselos kasi si Florisa sa kasama ni Jet sa trabaho na sobrang maharot. Pagkaramdam kasi ni Florisa ay nagpapaharot rin ang nobyo niya at halos magkadikit pa ang katawan at mukha na naipost ng babae sa social media. Hindi rin iyon malalaman ni Florisa kung hindi nakatag sa Facebook account ng kanyang nobyo. Kaya simula noon ay hirap na siyang hagilapin si Jet. Kapag tinatawagan naman siya nito ay pinapatay. Sa text at chat ay hindi rin nagre-reply. At dahil close rin si Jet sa kambal nitong si Florida, ito na ang kanyang kinokonsaba para magkaayos na silang dalawa. Sisi, sunduin mo naman ako o. Pagmamakaawa ng babae sa kabilang linya. Kambal niya iyon. Bigla na namang napatawag. Mukhang may mabigat na namang problema. Bakit na naman ba? Pag-usapan niyo na lamang iyan ni Aser. Inip na wika ni Florisa. Katulad lang din kasi ng dati. Kalagitnaan ng gabi, nagpapasundo dahil daw sinakyan ng hapon. Ngunit ng sunduin na ito at sinuyo ng kaunti ay madali rin lang na auto. Hindi na sisi, ayoko na, may babae siya. Umahagulgol na ito. Tila nahabag ang kalooban ni Florisa dahil sa sinabi nito. Ibang usapan na kapag ganoong nagluloko na ito. Sa pagkakataong iyon, kapag uutuin na namang muli ang kanyang kambal ng hapon ay siya na talaga mismo ang haharang. Mabilis na nawala ang antok ni Florisa. Mabilis siyang nag-ayos sa sarili. Kinuha ang hoodie jacket na kulay puti at mabilis na tumalima. Tinignan niya ang kanyang relo. 11:00 na ng gabi. 3 oras pa niyang babagtasin ang probinsya, ang lugar ng kanyang kambal. Nasa gilid kasi ang bahay nito na ipinatayong private resort na siyang pinagkakakitaan nila.
Mabilis naman siyang nakarating sa nasabing lugar. Sa terasa ng bahay ay naghihintay na pala ito sa kanya. May 2 maleta sa gilid. Mugto ang mga mata sa magdamag marahil na iyak. Ano na naman ba iyan? Napatunayan mo bang may babae talaga siya? Tanong ni Florisa sa kambal. Oo, Sisi. Katunayan ay nasa taas ang higad na iyon. Ang gusto ni Asitero ay sabay niya kaming ibabahay dito dahil nabuntis na niya. Hindi ko kaya ang ganoong sistema, Sisi. Umiiyak na kwento ng kambal nito. Loko pala yung hapon na yan eh. Iwanan mo na. Galit na wika ni Florisa. Hinila na nito ang 2 malita ng kambal. Nakasunod lang ito sa kanya. Kaagad na binuhay ni Florisa ang makina ng sasakyan. Pinaharurot ang sasakyan palayo ng bahay at halos lumilipad na ito sa sobrang tuli ng takbo. Sisi, hinaan mo naman ng kaunti. Wala pa naman akong planong magpakamatay. Reklamo ni Florida dito. 3:30 ng madaling araw. Nagwiwilga na ang bituka ni Florisa. Kung kaya't halos paliparin na niya ang sasakyan upang makahigop kahit mainit na kape man lang o kahit anong pwedeng kainin dahil sa sobrang gutom na niya. May namataan silang kainan sa gilid. Gawa ito sa native, ngunit malawak ang paligid. At marami ng mga tao ang naroon nakaupo. Ang iba ay nagkakape, ang iba ay kumakain. Mabilis na pinarking ni Florisa sa harap niyon ang kanyang kotse. Pagkatapos ay lumabas na silang 2 at sabay na pumasok sa kainan. Nakatingin lahat ng mga mata sa kanila. Tila naasiwa pa sila dahil sa paraan ng mga titig ng mga ito. Tila kay lalim ng mga mata at ang itim na mga gilid ng mata. Lumapit ang isang matandang babae at tinanong kung ano ang gusto nilang kainin. Mabilis na sumagot si Florida. Poto o bibengka at dinuguan sa kanya at saka soda. Iyon ang paborito niyang kainin kapag umaga o kung madaling araw man. Kape at tinapay na lamang kay Florisa. Gusto kasi niyang mainitan ang kanyang sikmura. Ngiting-ngiti pa ang matanda bago sila iniwanan. Mga ilang minuto lang ay bumalik na ang matanda, bitbit ang food tray na may laman ng kanilang inorder na pagkain. Sabik na sabik ang 2 at mabilis na dinampot ang kani-kanilang order. Kumuha kaagad ng pandesal si Florisa at isinawsaw sa kape. Habang si Florida ay kumuha ng 1 piraso ng puting puto at isinawsaw sa kanyang dinuguan. Sabik na sabik sa pagmuya ang 2, ngunit sabay ring nadismaya sa hindi inaasahang lasa. Ano bang klaseng kape ito? Bakit parang nakakasuka? Tanong ni Florisa sa kambal. Ramdam niya kasing tila may kaunting dulas at alat ng nilunok niya ang unang hinigop na kape. Hawak-hawak pa niya ang kanyang lalamunan dahil ramdam niyang tila may naiwan roon na kung ano. Ramdam mo rin iyon. Yung dinuguan nga ang lansa, parang hindi nagisa sa bawang at sibuyas. Hilaw pa yata ito. Reklamo naman ng kambal na si Florida. Nagulat na lang silang 2 nang biglang nasa malapitan na lahat ng kanina'y nasa malayo pa sa kanila. Masarap ba? Nakangising tanong ng isang matanda. Napaiktad pa si Florida dahil halos nakadikit na ito sa kanyang pisngi noong sabihin iyon. Amoy na amoy ni Florida ang malansa nitong hininga. Kaparehong amoy ng inorder niyang dinuguan. Hindi na tuloy niya napigilan na maduwal. Ano ba? Ang baho ng hininga mo. Reklamo ni Florida habang patuloy pa ring naduduwal. Sinaway siya ng kambal lalo na nung unti-unting pinaikutan na sila ng mga taong nasa loob ng maliit na karinderyang iyon.
Inikot ni Florisa ang kanyang tingin. Kakaiba ang mga titig nito. Halos tumatagos na sa kaluluwa. Kinilabutan bigla si Florisa. Lalo na nang makita ang mga mata ng mga ito ay tila nagbabaga at sobrang galit. Sis, huwag kang ganyan. Matanda iyang sinisigawan mo. Mahinahong saad ni Florisa. Inikot niya ulit ang kanyang tingin sa mga ito. Nakangisi ang iba habang nakatitig sa kanya. Halos ayaw nang gumalaw ni Florisa ng mga sandaling iyon. Pakiramdam niya, oras na gagalaw siya ay isa sa mga ito ay susugod at saktan sila. Mabait naman pala itong isa. Parang ito lang ang isa ang maldita. Wika ng isang ginang na nakangisi. Sa likod rin ni Florida nakapwesto. Pasensya na po kayo. Ganyan lang po talaga magsalita ang aking kambal. Pero mabait naman po siya. Pagliligtas pa ni Florisa sa kanyang kambal. Ang totoo ay talagang maldita naman talaga ito. Kabaliktaran niya. Ilang beses na rin niya itong pinagsabihan. Iyon nga lang, ay napakatigas pa rin ang ulo. Ngunit kahit ano pa man, kapatid niya ito at kailangan niyang depensahan sa kahit anumang gulo na maaaring kasasangkutan nito. Ito lang kasi ang kanyang kapatid, wala nang iba. Kaya mahal niya ito, anuman ang ugaling negatibong mayroon ito. Sis, totoo naman eh, ang baho kaya, nakakasuka. Reklamo pa ulit nito. Parang kabaliktaran mo itong kambal mo, ineng. At hindi pwede sa amin ang ganitong ugali. Hala, ubusin mo iyan. Utos ng isang matandang may-ari ng karinderya kay Florida. Nasa harap na niya ito ngayon na kanina lang ay nasa counter pa niya ito. Ano? At sino kayo para utusan akong kumain? Kainan ko man o hindi, babayaran naman namin ang inorder namin. Kaya wala kang karapatan na utusan ako kung kainin ko ba o hindi. Dahil hindi naman masarap ang luto nyo, hilaw pa. Mahabang litanya ni Florida. Nagtataray pa rin ito at walang pakialam kung marami ang nakapaligid sa kanila. Kayo ang kusang tumikil para makikain dito. Kaya wag niyong sayangin. Bayaran niyo man o hindi. Dahil bawal sa amin ang maarte sa mga nakahaing pagkain. Kaya kainin niyo na. Singhal ng matanda. Hindi maiwasan ni Florisa ang magreklamo. Tila kakaiba ang patakaran sa kainang kanilang napasukan. Teka lang naman po. Magbabayad naman po kami kahit magkano eh. Bakit kailangan yung pilitin na ipakain sa amin? Gayong kakaiba nga ang lasa. Hindi naman po yun tama, Lola. Mahinahong reklamo ni Florisa. Pag sinabi ni Mamang na kainin nyo, huwag na kayong magreklamo. Pagkatapos yung kumain ay pwede na kayong umalis. Maotoridad na utos ng ginang. Tinignan ni Florisa ang kambal. Awang-awa siya rito. Ayos lang ang sa kanya dahil kapilang naman iyon. Ngunit ang sa kambal niya ay dinuguan. Nakakadiri iyon kung ganoong hilaw ang pagkakaluto at kinulang pa ng ricados. Sis, kainin mo na lang para makaalis na tayo rito. Utos ni Florisa sa kanyang kambal. Ano? Hilaw nga eh. Kadiri. Reklamo pa rin ito. Tiisin mo para makaalis na tayo. Wika niya rito. Walang magawa si Florida kundi sundin ito. Mabilisan niyang isinubo ang dinuguan upang matapos kaagad. Ngunit hindi pa man siya nakangalahati ay naisukan na niya ito. Maging ang lahat ng mga laman sa kanyang tiyan ay halos naubos na niyang isuka. Sobrang tamlay na nito at namumutla na rin dahil sa nawalang tubig sa katawan.
Ngunit walang pakialam ang mga nasa loob ng karinderya. Nakangisi lang ang mga ito at ang iba ay lumapit pa sa pintuan para harangan ang dalawa sakaling lalabas sila ng mga sandaling iyon. Alam ni Florissa na may iba sa mga taong iyon. Mas lalong kinakabahan si Florissa nang tila naglalaway na ang mga ito papalapit sa kanila. Kinabahan ng husto si Florissa, lalo na para sa kanyang kambal na hinang-hina na. May kung sino itong katek sa cellphone. Kaya inisip niyang baka humingi ito ng rescue sa mga pulis. Biglang nabuhayan ng loob si Florissa. Sana nga ay may sasaklolo sa kanila. Hindi niya rin kasi bitbit ang cellphone. Naiwan lang iyon sa kanyang sasakyan. Ilang sandali pa ay nagsalita ang matandang may-ari ng karinderya. Pwede na siguro. Kumukulo na ang tubig sa malaking kaldero. Nakangising wika ng matanda. Nagbabaga ang mga mata nito habang nakatitig sa kanila. Kinabahan si Florissa sa narinig. Maging si Florida ay ganoon rin. Lumapit ang dalawang kalalakihan na may hawak ng kung anong pamalo. Papalapit ito sa kanilang dalawa. Kaya napatali ng sobrang lakas si Florissa. Sa isip niya ay iyon ang huling sandali niya sa mundo. Naligaw sila sa karinderya ng hindi ordinaryong mga tao. Karinderya iyon ng mga aswang. At sila ang magiging mino kinabukasan matapos silang malapa ng mga kasamahan ng mga ito. Ngunit hindi pa man dumapo sa kanilang katawan ang nakaangat ng pamalo sa ere ng mga aswang nang biglang umalingaw-ngaw ang mga putok. Taranta ang lahat ng mga naroon at kanya-kanyang takas ang mga ito. Habang si Florissa ay naiwang nakapikit at halos nakadikit na sa mesa ang kanyang ulo. Naghihintay ng kanyang kamatayan. Matapos marinig ang mga yapak ng mga aswang na nagsitakasan ay isang paris ng mga paa ang narinig niyang humakbang palapit sa kanya. Love, rinig niyang sambit ng isang binata. Pamilyar iyon sa kanyang pandinig. Si Jet iyon, ang kanyang kasintahan. Mabilis na inangat niya ang kanyang ulo. Halos sabay pa sila ng kambal na si Florida sa pag-angat ng ulo. Buisit ka, Jet. Kamuntikan pa kaming maging pagkain ng aswang dahil sa pinagagawa mo sa akin. Galit na reklamo ni Florida. Anong ibig mong sabihin? Galit na tanong ni Florissa sa kambal. Magbati na kasi kayo. Mababaliw na yung nobyo mo para lang mapansin mo kung anong-anong pinagagawa. Reklamo ni Florida. Ibig sabihin, hindi kayo nag-away ng asawa mo? Kunwari lang para mangyari ito? Tanong ni Florissa sa kambal. Hindi naman dapat dito ang setup eh. Iba naman sana ang plano ko para pagtagpuin kayo. Pareho tayong nagutom at nagpasya na huminto rito. Mabuti na lang talaga at on duty itong nobyo mo. Kaya nabasa kaagad ang mensahe ko. Ito, halos nilipad yata ang kinaroroonan natin. Mahabang salaysay ni Florida. Love, please, kausapin mo naman ako. Hindi naman ako handa sa gagawin niyang iyon eh. Sinadya niya iyon para pagselosin ka. Binla ko na iyon. Deactivated na rin ang account ko na iyon. Mahabang paliwanag ni Jet sa kasintahan. Sis naman, kamuntik na tayong mapahamak. Kung hindi dahil sa pagtatago mo sa nobyo mo, kaya kausapin mo na. Halata namang seryoso ang tao eh. Magkaayos na kasi kayo. Kita mo, umis ka pa sa duty para lang liparin tayo rito at iligtas. Uwi ka ni Florida na nakabusangot ang mukha. Tinignan ni Florissa ang mukha ng nobyo. Mukha nga itong walang maayos na pahinga. Ang lalim ng mga mata nito. Wala naman iyon, Ida. Bilang isang pulis, obligasyon ko rin naman na iligtas kayo sa kapahamakan. Wika ni Jet sa kambal ng kanyang nobya.
Nasanay siyang Ida ang tawag dito. Naks, superhero itong si Ispiutin. Sambit ni Florida. Sige na Sisi, patawarin mo na. Usap kayo. Ako na ang magdadala ng sasakyan mo. Iuwi ko na. Papahatid ko na lang sa driver ko bukas. Uwi na ako hoy, antok match. Mahabang litanya pa ni Florida at tuluyan ng tinalikuran ang dalawa. Sa wakas ay pinansin na rin ni Florisa ang kasintahan. Nangako itong hindi na kailanman makipaglapit sa babaeng alam niyang patay na patay din sa kanya. Umuwi na nga ang mga ito. Tinangka nilang paimbestigahan ang nasabing karinderya. Gayon na lamang ang katanungan sa kanilang isipan nang sabihin na walang may nagtitinda rito. Ilang taon na itong inabandona at iniwan na ng may-ari dahil hindi patok, lalo na at malayo sa kabihasnan. Naging palaisipan sa kanila ang mga nilalang na naroon na nangyaring iyon. Hindi ang mga ito ordinaryo. Alam ni Florisa iyon. Mga aswang ang mga iyon. Subalit saan ang lungga ng mga ito at bigla na lang ding nawala. Naging palaisipan pa rin iyon sa kanila magpasa hanggang ngayon. Kung may nakakaalaman sa lugar na ito, please, itago nyo na lang po kasi sikat ito sa amin. Alright?